Hello ka-nature! Welcome to my channel. Papunta na kami ng punta na kami ng farm. So samahan nyo kami. So yung kapatid ko, yung pamangking ko, magtutulong-tulong kami doon sa farm. Watch lang kayo. Tara! Hello ka-nature! So nandito po tayo sa farm. So ngayon, ito po yung probiotics na ginawa ko 2 weeks ago. Ayan. Kita nyo yung date. Ayan, medyo ayan. So ngayon ipapainumin natin yung mga manok natin ng probiotics. Papakita ko sa inyo kung paano, and then samahan nyo ako. Tara! So guys, ito lalagyan po natin ng probiotics yung mga pagkain ng mga manok. So dito lalagyan natin ng isa nito at isa doon sa dalawa, kasi ito para sa mga malalaki at maliliit na mga manok. Isang ganito.
kainin po natin yung manok, yung nilagyan natin ng probiotics. So medyo malakas na silang kumain. So samahan nyo ako. Yan guys, nakita nyo umiinom na sila. So yan, probiotics yan na binigay natin. So malakas silang uminom. After kumain, uminom sila. So yan, probiotics. So, ka-nature. So, medyo mainit. Tingnan nyo. So, medyo mainit dito. So, yung probiotics ay nagpapaboost ng immune system ng mga manok. Nagbibigay ng vitamina, vitamins, and minerals. At if nakita nyo yung ginawa ko, kung paano kong ginawa, ililink ko sa taas. Paano ko ginawa yung probiotics. Nilagyan ko po ng malunggay, oregano at basil, which are full of nutrients. So pinapainom namin to every Mondays, Wednesdays and Fridays, usually Saturdays din. Hindi naman na-overdose yun, so pinapainom namin to. Malakas din mangitlog yung mga hen pag pinapainom natin ng ganito. Sa isang container ng inumin tubig, pwede nyo lagyan ng at least 2 ganitong ito o 2 kutsara ng probiotics. So yan, hope na nagustuhan nyo yung video ko. And
please like and subscribe. See you in the next video ko. Thank you po.